Magandang araw sa ating lahat. Kami nga pala ang Psych Trio at nandito kami upang pag-usapan ang mga boys love series and films na na-produce bago pa man magkaroon ng pandemic. So, yung BL series, nag-originate siya sa Japan, lalo pang sumikat nang nagkaroon ng sariling production sa Thailand. Pero ngayon ay aming isi-share sa inyo ang mga insights and feelings namin about the gating movie na sumikat sa Thailand na Love of Siam at ang BL series from Japan na Man Who Defies the World of BL na na-produce ngayong 2021 lamang. So, kasama ko ngayon sina Jai at Hillary upang pag-usapan ang mga ito. So, yan. Jai, say hi naman. And Hillary. Hello. Yeah. Kakatawa naman. Sabayang pagbigkas. Pero yan. So, sana okay kayo ngayon kung saan naman kayo. Madaming backlogs. Daming backlogs. So dahil madami tayong backlogs, simulan na natin. So para sa ating first point of discussion, wow. Jai, pwede mo bang ikwento sa amin yung story ng Love of Siam? Meron parang childhood friends, si Mew at saka si Tong. Tapos after a while, parang Tong had to move away because of the sudden death of his sister, si Tang. So, after a few years, nag-meet sila ulit sa Siam Square ba yun? Tapos parang doon na nag-start yung pag-rekindle ng relationship nila ulit. So parang yung film na to, hindi naman talaga siya like solely about romance. So parang it also talks about yung family nila, like yung lives nila. And parang one of the main plot points was yung sa family nitong about having to cope with grief dahil sa pagkamatay ng sister niya. Yun nga, tama ka na sabi mo na merong part na hindi lang siya totally romance. Meron siyang part na tungkol sa family. So, ano naman yung initial thoughts nyo na yun nga, na meron siyang ganung side? Ikaw, Hillary, ano yung initial thoughts mo to? For me, parang reflection lang rin talaga siya of yung current society rin nila na ayun, di ba hindi rin ganun ka fully accepted din yung LGBTQ sa kanila. Pero at the same time, parang mas gusto nilang kagaya, yung mga Asian countries kasi more of collectivist, di ba? So, more on emphasis on families or connections. So, yung mas naging yung focus talaga, yung family. So, parang understandable naman. And gets ko kung bakit. Kasi important rin yung support from the family. May kita rin naman sa film mismo na, di ba? Parang, in the end, nakuha nung isang main character yung approval nung nanay niya slightly about his sexuality. So parang important nga naman talaga na may support from their family sila. Kung mag-isa very different kasi yung dahil sa orientation dahil it makes sense kasi pagka tinignan mo na yung BL, kung gawa talaga siya sa mga collectivist country, talagang hindi mo maiiwalay yung value ng family doon sa, well, compared sa mga Western. Meron din siyang factor pero not as involved katulad nun sa mga collectivist countries. Ikaw naman, Jai, ano yung initial thoughts mo or meron ka bang expectations? Ewan, para kasi nung nakita ko yung tagal, parang 3 hours. Parang isip ko, paano 3 hours tapos about romance. Nagpahaba pala siya dahil parang kinuwento rin yung stories nila and stuff. Goods siya sa akin kasi parang pinapakita mo na queer people they're multifaceted. May buhay din tayo parang, and yung mga struggles natin with family and with friends and stuff like that, it makes who we are, like, it informs our identity. Hindi lang yung parang dahil lang bakla ka or something. Hindi naman. Actually, ako isa sa expectation ko, to be honest, sabi ko, gusto kong maintindihan kung paano gumawa ng gating movies or BL series if ever man yung mga talent. Kasi ako hindi talaga ako naging totally fan ng mga BL. Until nagkaroon ng BL series yung mga Pilipino. So doon lang ako nagsusunod. Even yung title, yung Together, hindi ko pa rin siya napapanood. So ako yung isa sa expectation ko, baka ito yung isang movie na makapagpaintindi sa akin kung paano yung culture ng mga Thai when it comes to dealing with issues of sexuality. Which is very important kasi I myself can relate to the characters bilang isang member din ng community. Sino naman yung mga sa tingin yung salient na voices na wala doon sa Love of Siam? Ako naman ang naisip ko to. Kasi ba merong part na in love si Donut kay Mario Moore. Sino siya? Si Tong.
Tong ba yun? Si Donut yung girlfriend Donut nito. yung girlfriend ni Tong. Oo, tama. Ay! Okay, hindi pala yun. Fangirl. Basta yung fangirl. Yung merong fangirl kay Mew. Siguro ano ko lang, parang, feeling ko kasi parang medyo common yun, di ba? Na parang magkakaroon ng conflict na isang girl makakagusto sa isang closeted guy. So parang, hindi naman sa absent siya, pero feeling ko nakulangan lang ako na kung paano yun. Kasi baka while watching the movies, I can relate kasi it happened to me before na parang na feeling ko importante siyang hindi lang ma-represent pero kundi ma-explore din kung ano na naman yung thinking process ng mga babaeng nagkakagusto sa mga gay. For me, kahit na it's about Mew and Tong, parang hindi focus sa sarili nilang voice yung film. Para laging they're always people affected by everything else around them. Parang walang parang inner voice. I mean, medyo nakikita mo naman kung ano feelings ni Mew, ano feelings ni Tong. Pero parang mas okay sana sa akin if I saw parang na-state man lang nila yung nafe-feel nila. Kasi parang laging they just had to go with the flow cause family stuff or friend stuff, ganun. Parang sobrang hindi sila in control of their lives. Ganun. Pero gets ko naman kung bakit. Para medyo sad nga lang na ayun. Ganun yung nangyari. Ngayon parang very lang lagi. It's either dismissal ng reality na yun or parang like almost. It's like almost. Totoo naman. Ikaw, Jai, meron ka bang? Speaking of being in control, parang ina-feel ko yung sa finale. Kahit na parang it was restricted, parang I felt like yun lang yung culmination nung pag-express sila ng agency nila dun sa nangyayari sa kanila. Kasi kahit di sila nagkatuluyan, like spoiler, parang pinili pa rin nila yon, something like that. Kasi nagbigay naman na ng parang although unspoken ng approval yung mom na like you can choose whatever you want, pero parang si Tong na mismo yung nag-discern sa sarili niya kung ano yung what's best for them in a society like that na alam nilang malabo magka-future. Ganon. Which is like, it's sad, pero I felt like it was important to show that at least sa part na yon, like they were in control of what they wanted. Hindi naman, parang what they wanted to do about it, parang ganon. Parang talaga yung may closure na talaga sila, na hindi sila na bring down ng everything else around them talaga. Jay, medyo i-push ko lang konti yung point kasi medyo nagkaroon ako ng parang flashbulb moment. Anong sinabi mo na? Yung unspoken. So, sa tingin mo ba na importante na, for example, a closeted gay or person na deliberate approval? I think it certainly helps. Parang I think that yung seeking approval from siguro family members as a queer person, parang it really depends on what you value eh. And I feel like kahit sa case nitong, it was really important. Like sobrang importante nung aspect ng family dun sa identity niya. That's why he was craving for that approval from his mom. Na, I mean, it would be nice if she made it deliberate, pero parang, what can you expect from their family na very conservative and stuff? Pero I think it's important talaga. I think it's important. So, ikaw, Hilary, meron mo gustong dagdag? But, on that part. Kaya yung focus rin kasi talaga nito, parang gusto lang niyang mag-focus muna sa family niya. Kasi marami ring issues. Diba, nung family niya, tas yung dad niya kailangan pang, kasi nga may sickness siya. So, ayun, feeling ko nga kahit na naging mas deliberate yung nanay, I'm not even that sure na magkakatuluyan pa rin si Tong and si Mew. Kasi parang si Tong, gusto niya mag-work on his life muna. Feeling ko, yung nga yung parang main interpretation of some people na wanted them to get together. Parang, even though di sila nagkatuluyan sa film, parang yung hope nila in the future when their lives are better, ganun, or mas stable sila, baka magkatuluyan daw sila. Parang yun yung theory. Yan, ang galing na, yun nga, we have really different perspectives sa talaga. So, at kanina na banggit ni Hilary na walang masyadong parang yung dialogue between the two characters in terms of like yung really point of view nila kasi maraming factors. Saan naman sa tingin nyo na ipwesto yung na LGBTQ people dun sa story? Parang yung main thought rin kanina na they are, members of a family or like society. Like kung kay Mew, member siya ng band, tas for some reason, parang nagkaroon din siya medyo ng conflict sa bandmates niya, diba? Kasi ini-issue yung sexuality niya. Tapos,
yun din, yung kay Tong naman, yung sa family nga, yung naging issue rin yung sexuality niya para sa mom niya. So, ayun, parang yun nga, yung sinabi rin ni Jai kanina na ang LGBT people, hindi lang sila just, LGBT people, they're also normal humans who get affected by everything else that normal humans are affected by, like family, societal expectations, etc. Ganun. So, parang cool lang, ako, pero tangent na to, pero parang mainstream film daw ata to kasi. Parang yung film company na gumawa. Mainstream sa kanila. Which is for me a big deal. Like, considering yung hindi lang momol. I mean, hindi lang spec yung ginawa nila doon. Like momol talaga. Parang nice. Oo, parang kasi diba usually kasi diba parang hindi talaga yung... I mean, kasi di naman talaga ganun kiss ang mga tao, di ba? Pero usually, kapag tumingin ka sa Korean dramas or ibang side dramas, di sila nag-kiss ng maayos. Parang conservative pa rin. Kahit romance yung pinag-uusapan, conservative pa rin yung nangyayari. I think mas magandang observation. Sa yung mga kiss, so kailangan pala next time, para sa mga makikinig dito sa vlog namin na next time, so dapat nyo i-monitor yung mga kissing scenes, if they're realistic or not. So ngayon naman, ano yung mga power relationships between the LGBT characters and then kasi obviously meron, like sabi nga natin kanina, merong factor yung family. Ako feeling ko kasi, obviously hindi siya equal. For me lang ito base on what I feel like. And feeling ko lang nag-a-adjust for everyone. Parang, alam mo yun, yung parang feeling na, ako yung bida sa sarili kong story, pero ako nag-a-adjust all throughout the film. Parang ganun yung pakiramdam. So parang, ang feeling ko unequal nga yung power in a sense na, baka feeling ko kahit kasi siguro sa totoong buhay na, pagka sabi LGBT, you have to, ikaw mismo ka lang mag-adjust para sa mga straight people. So, nabuhay na lang ako para mag-adjust. And doon sa film, parang, yun nga, medyo na-portray yun. Kasi pwede naman nilang piliin yung yung isa't isa Pero hindi nila pinili kasi meron silang mga considerations like yung family, ano yung sasabihin ng ibang tao, yung culture, yung friends. So, it's so hard to be part of the LGBT community kung dahil ganun yung society the way. Pero in a way, sombra naman akong natutuwa sa part na yung sa band ni Mew, parang nagkaroon naman sila ng parang, ano ba yun? Enlightenment na diba? Na sobrang na-appreciate ko yun kasi yung acceptance sobrang hirap ibigay ng mundo sa LGBT community, pero at least dun sa film medyo parang na-console naman ako na nagkaroon ng acceptance part. Pero like in connection dun sa sinabi mo about his friends, parang paano kung hindi siya magaling? Like paano kung hindi siya yung nagsusulat nung songs nila? Like, paano kung nasa background lang siya, background singer or whatever? Do you think they would have accepted him all the same? Kasi I feel like there was a transactional relationship then between him and his friends. Kasi nga, he was the one, like, literally, pili ko siya nga rin nagsagawa nila. Siya nagbubuhat nung band. Di ba napakapangit nga nung nangyari? Nung nawala siya, gano'n. So, parang, siguro regardless, pili ko dapat yung acceptance hindi siya binibigay because merong isang magandang quality. Parang dapat regardless kung ano yung ginagawa ng tao, dapat tanggapin siya. Parang hindi dapat laging merong qualifier. Relate din sa power relationships, I mean, kasi minors din kasi sila sa story. So parang so from the start pa lang, alam mo na wala sila ganong kalaking power. Kasi, may adults who take over their lives din, ganon. Kasi, I mean, di ba kahit sa pag-songwriting ni Mew, yung parang manager nila, sinasabihan pa rin sila na, sila magko-control anong topics dapat nung songs na ilalabas. So, ayun, yun rin, malaking problem rin yun for minors din nga sa LGBTQ community na ang daming adults na try to interfere in your own sexuality or what you want to do in your life. Laging sinasabi na, you're still young, kaya baka magbago pa yung isip mo, ganun. So I guess, important din to consider na they're still young sa film. So, malaking imbalance talaga siya. Meron ba kayong naalalang instance sa film na ginamit yung humor? Paano siya? Remember, yung LGBT ba mismo yung gumagawa or naging subject ng humor yung character na LGBT? Parang yung pinaka
prominent, di ako sure, yun yung pinaka natatandaan ko, yung Minoxy. Yung parang may CPR exercise sila. Tapos minox si Mew nung bandmate niya na medyo kupal. Yung kinis niya sa lips. Parang sobrang blatant na parang joking about his sexuality. Parang sa akin sobrang sad lang ng part na yun kasi, man, I trusted you. I thought you were friends. Best friend niya ata yun eh. Diba? Ang gago talaga. Sobrang what the fuck. Obviously, medyo nakakalungkot. Actually, ako nung pinapanood ko, sobrang nainis ako sa part na yun. Hindi ko alam. Wala naman akong experience na nag-CPR kami sa school. Pero nainis lang talaga ako sa part na yun kasi parang feeling ko ano siya aside from yung internet, parang sobrang dangerous nung joke na yun. Kasi pinaperpetuate niya yung idea or yung stereotype sa mga, especially sa mga gay identifying people na parang somehow predators, parang we always take advantage of other people, especially of men pagdating sa ganun. So in a way, sobrang dangerous lang ng part na yun. And at the same time, yung bullying it's very evident na pwede siyang maging source ng bullying or sa buong pagstay ni Mew dun sa school. Meron ding yung parang pinag-uusapan siya ng mga kapitbahay nila. Parang tinatawag siyang sissy boy or something, parang gano'n. Ay, yeah. Like behind his back. Parang sinisiraan pa siya dun sa, di ba may crush sa kanya yung girl, tapos bakit daw niya crush girl? Kasi soft daw siya. Grabe. Kawawa talaga si Mew dito sa film na. Sobra talaga. Parang feeling ko, hindi siya nag-suffer kasi nga as much in that sense, kasi parang si Mew effeminate, tas si Tong parang medyo masculine presenting. So, can pass as straight. May girlfriend pa, ganon. Parang medyo lang. Pero I think yung pag-portray naman nila ng jokes, hindi niya sinasabi sa audience na, uy, makitawa kayo. Parang nakamakars naman na it's harmful, it's bad. Hindi dapat siya gawin. So, goods naman dun sa part na yun. Kung nasa Shopee delivery, 5/5, good quality to. Ngayon naman, punta tayo sa BL series na A Man Who Defies the World of BL. Hilary, pwede mo bang ikwento sa amin yung plot? Yung story. Yeah. So, A Man Who Defies the World of BL is a Japanese TV miniseries na na-release noong March 2021. Tapos based siya sa Japanese manga series of the same name by Konkichi. So, medyo anonymous yung author. Usually naman ganun talaga kapag manga series. Tapos, yun, available siya digitally sa Pixiv Comic and Manga Jam since 2018. So, sa series, we follow the protagonist. So, yun yung name niya, protagonist, who is a mob character who discovers that he is living in a world of BL. Tapos yung mga scenario na pinapaligiran siya, puro mga BL stereotypes or BL stories yung nangyari sa kanya. Pero siya, ayaw niya na matalo siya sa world of BL. So he tries his best to avoid any parang hot guys or situations na might lead to romantic outcomes. Pero yun, as hard as he might try, spoiler alert, dahil world of BL to, eventually he meets a guy na si Kikuchi na he eventually falls in love with. Ayun. Yes. Love. Yung initial thoughts ko parang, yung una, sobrang ako confused. Sabi ko, ano nangyayari? Lalo sa episode 1 kasi parang hindi ko alam, parang lagi siyang nakapanic pag nakakaingay kasi parang na-imagine niya yung mga scenes sa bills. Parang ano to? Parang hindi ko siya nagigets. So parang hindi siya nag-make sense sa akin. Kasi feeling ko yun din yung isang factor kung bakit hindi ko siya agad tinapos. Pero ayun. Ikaw, Jack? Wala, sobrang cute niya. Sobrang cute niya. Tapos parang, oh my God, parang hindi ko alam kung bakit kinikilig ako kahit na sobrang, di ba walang mainstay talaga na couple. Parang very fleeting na lahat. Oo. Pero parang kinikilig pa rin ako. Like, tangina, bakit yan? True. Sobrang stereotypical na nangyari. Parang ina-expect ko na kung ano yung mangyayari. Pero parang, bakit kinikilig pa rin ako? Ang ganda lang ng timing or pagkakagawa talaga. Natuwa talaga. Tapos ang funny niya, genuinely funny yung commentary ni Guy. Kasi nagpapanik talaga siya. Pero sobrang supportive niya. Like, yes, go get the guy. But I'm so confused kung homophobic siya or na hindi. Na ewan. Same. Parang ayaw niya sa sarili niya. Which is so,
weird. Parang yung, I mean, nabasa ko kasi to before pa ni-require tong papanoorin. So, medyo alam ko na yung mangyayari. Parang, yung thoughts naman ng character, hindi naman siya against LGBT. Parang, ayaw lang niyang makisali. Parang ganun. Yun nga eh, bakit ganun? Inisip ko parang, yung wording niya lagi, it's parang may agency sa sexuality, ganun. Na oo, parang, I like girls. How to remain straight or I choose not to be gay, choose, gano'n. So, ayun dyan. So, tingin mo ba meron yung effect with the way how people will see LGBTQ people na parang pinipili siya? Feeling ko hindi naman. Although yung message for me is like, hindi mo mapipigilan, gano'n, hindi mo makakontrol kung ano talagang gusto mo. Kahit na sabi, choose mo na maging straight, gano'n. Feeling ko yung point lang talaga nung series is mag-display lang how many tropes can you put in a series. Kasi parang nung may nabasa kasi yung interview dati ng author, parang sabi niya nung una, siguro on mga 2 volumes lang yung masusulat niya. Pero eventually sabi niya, sobrang na-excite siya. Tapos parang gusto niya maglagay ng as many stereotypes as possible sa manga. So parang yun lang ata yung goal niya para i-make fun of yung mga stereotypes sa mga BL na manga. So sabi niya ni Larry na parang puro parang less down all the tropes. Parang stereotypes. So tingin mo siya, para dun sa mga nanonood. Dahil basta ginawa na parang ilis sa lahat ng stereotypes. Parang ano naman sa tingin mo yung impact nun sa mga nanonood? Well, hindi ko sure kung may super serious impact siya. Pero kasi dati pa kasing naging conversation. Sorry, as a BL enthusiast. Dati pang naging conversation na parang lagi na lang may stereotypes kapag BL manga. So, I'm not sure if kinikriticize ng author, pero parang this is an opportunity nga for the audience to realize na meron talagang stereotypes na ine-enforce yung mga BL manga, and for some people, it can be harmful talaga. Kasi, kuwari, yung na-mention nga na stereotype na effeminate daw yung gay people. Kasi maraming parts na sinasabi niya na maganda sila or skinny sila or maganda yung complexion, ganun. Or like, sa mismong, di ba may song before nagsa-start yung episode? Sa song, minimension niya yung nanami, nanaseg. Ganun. Sa manga kasi, minention din niya na kapag BL manga, very feminine yung names nila. So yung nanami tsaka nanase kasi, mga names yan normally binibigay sa female Japanese people. Pero yung nangyari kapag BL, binibigyan nila ng Sakura, like may male character, pangalan niya Sakura, ganon, sa mga BL. So, ayun, parang yun, i-realize mo lang na meron nga talagang stereotypes, tapos it's up to us siguro to find out if is it harmful for yun nga, the LGBTQ community. Pero for the most part, I feel like lighthearted jab lang yung series. Siyempre, di ba? Usually pagka ganyan, magre-react mostly yung mga nakabasa or yung nakanood na parang, hindi naman kami ganyan, hindi kami ganyan. So, tingin nyo ba, meron bang instance or parang na-consider yun nung writer? Or yung thoughts ng audience? Oo, yung thoughts ng audience. So, tingin nyo, meron ba siyang role sa pag-shape nung development ng story? Sa experience ko, parang lagi namang may reklamo yung audience sa mga nangyayari sa mga manga. Pero yung ginagawa ng author, parang more of, maglalagay siya ng footnote. Sorry. Ganun. Pero di niya babaguhin. Parang di niya babaguhin yung story. Parang kahit na ang daming ebas ng mga tao. Parang most of the time, yung author, siya lang talaga may control. Or yung editor niya yung may control sa anong mangyayari sa story. Yung the fact na lang siya, parang background character, interesting din sa akin. Na wala rin siyang, di ba sa manga wala siyang name talaga? Oo. Kasi, oo. Sa mga manga kasi laging merong mob character talaga. Yung mga plain-faced people sa background. So, interesting nga na yung mob character yung nilagay sa gitna nung story. Which is cool nga. Although hindi nakakapaniwala kasi ang pogi rin nung pinili nilang guy. Like, sino niloloko nyo? Sinabi nga nung author na, bakit ganun? Mas pogi pa siya dun sa drawing ko. Parang hindi niya in-expect na pogi yung main character. Tapos sabi niya, sinabihan ng editor yung actor na mag-act ka more of as a mob character rather than a main character. Kasi nagwapo siya masyado.
parang magbabasa na rin ata ako. Cute Kung naman ganyan. yung pagka-drawing. Meron ba kayong naalalang scene? Like, merong humor na part? Well, obviously, so for me, para siyang isang malaking joke kasi puro nga stereotypes yung, isa siyang malaking joke kasi puro stereotypes yung, malaking joke. yung nare-reinforce niya. Pero meron bang mga, like, striking scenes na parang, oy, parang, ano yun sobra yun yung ganon. Parang, di ako sure. Parang wala namang, di naman ako gay man. So, di ko alam kung super offensive siya for gay men. Pero, for me, wala namang super lumala. Di ko gaya nagkuwari sa Love of Siam. Medyo maraming malala doon. Pero dito parang, kahit na hindi niya ina-accept na gay siya noong una. Parang, hindi naman niya minamock yung mga tao. Ang funny nga kasi parang binibring together pa nga niya yung mga friends niya. Siya pa yung naging matchmaker, di ba? So, nakakatawa lang. Ang cute nga, no? Meron ba siyang impact sa allyship? Yung main audience usually ng mga ganitong manga, mga straight women. So, parang opportunity nga rin to for allyship. Yung mga fujoshi nga. Or pati yung mga fudanshi kasi may mga gay. Minsan nga, straight men na nagbabasa. Very rare, pero meron na nagbabasa ng BL. So, ayun, parang, yun nga, minsan dito nag-get together yung mga straight women. Medyo mahirap rin pag-usapan kasi diba, laging kinikriticize nga yung mga fujoshi as parang fetishizing relationships. Pero parang for this instance naman, feeling ko this is more of kinikilig lang sila sa mga nangyayari. Totoo naman. Parang feeling ko, ayun, ang cute lang. Kasi kahit sa show mismo, di ba pinakita na yung women, parang side characters lang talaga sila. Like, hindi sila important, or hindi naman sa di important, pero parang wala namang, hindi sila masamang presets for the gay men. Oo, wala namang Oo. Talagang pinanindigan na lang, story ko to, wag kang ganon. Extra lang sila, ganon. In a way, parang tayo yung, feeling ko parang, kasi they expected the target audience to be women, so parang feeling ko rin, we're also just watching the story between these men unfold. Ganun. Pero we're just in the background. Ngayon naman, tungo tayo sa part na i-compare and contrast natin yung both film. Yung Love of Siam tsaka yung Man Who Defies the World of BL. Sa tingin nyo, ano yung similarities nila? I guess yun rin dahil nga both from Asian backgrounds. Parang medyo may emphasis pa rin naman on family, diba? Marami ring scenes ng family sa A Man Who Defies the World of BL. Kasi diba yung brother, parang sobrang concerned niya para sa little brother niya na buddy. Parang kahit na pa-joke-joke yung second series, parang may family mention pa rin, diba? Nandun pa rin yung family. Parang pwede ba natin i-assume na yung Love of Siam ay considered as depicting reality, and A Man Who Defies the World of BL ay bilang isang depiction of fantasy. Pwede ba natin siyang i-assume na gano'n? Well, mas serious kasi yung Love of Siam. So, mas kita na realistic siya. Yung sa Man Who Defies the World of BL, parang more on fantasy nga kasi nga it's more of tropes about other BL manga. So, it's more of kung anong sinulat ng other authors. Tapos usually naman, hindi naman ganun talaga na i-love yung mga gay people. So it's more of fun lang. Ganun. It doesn't have to be mutually exclusive. Like, they can both exist. Kasi feeling ko, iba yung purpose nung dalawa. And depende dun sa viewer kung ano yung important sa kanyang makuha right now. Kung ano ba yan, kung kailangan niya ng parang pampaboost ng or like gusto niyang makita sarili niya, yung story niya talaga. Dun sa nakagalit sa Love of Siam, parang totoo. Kasi parang, di ba parang ako na member ng LGBT community, parang hindi ko naman gusto na lagi na lang puro na lang tragedy yung nangyayari sa akin, napapanood ko, diba? Parang, wala na ba akong ibang buhay? Bukod sa all of my life, puro na lang struggle. So parang, pati ba naman sa TV na parang isa na nga lang way para makatakas ka, ganun pa din. So, yun nga, tama si Jai na it serves different purpose. So it's good na may variety or like nare-represent lahat ng facets ng life nga ng LGBT people. Kasi nga hindi naman siya laging tragic show. Ganun, hindi naman.
I mean, for sure, may parts of the lives of the LGBT community na medyo sad. But at the same time, it's not just that, parang, yun nga, maganda rin na i-highlight yung good parts. Ngayon na ito, napag-usapan natin yung Thai-gated movies sa isang Japanese film. Na sana sa mga Pinoy BL series yung ma-elevate yung discussion na hindi well, totoo yung na medyo may pagka-romance so parang fantasy component ng BL pero sana ang ina-expect ko na sa mga mapoproduce pa na Pinoy BL series ay meron pa ding touch of reality like yung issues parang incorporated siya dun sa mga setting importante yan. So that ends our 2-episode vlog for Yay. vlog number 1. Yay! Thank you so much. Amazing.